Pagkasalita ni Jerry nga napuluan, sayang. Okay. Sa gadayon nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Jerry nga napuluan, sayang. Idi, kalman lain. Idi, kalman laeng manong nemi. Tagas to ni tiragsak ko. Tati problema nga pagupak, pagbayad ko ti upaak, manong nemi kaserak. Diti syudad, ket voluntaryo nga inted kanyak manong nemi. Ti babay, nga ipatpateg ko unay amang ipatpateg kanya. Anak, talaga nakasaysayat ka, sweetheart. Nasaya atak, gabutan na siya at kamit kanyak, Jerry. Pero, baglagi din nadaka. Isang nga rin nadaak, kahit anyaman na problema, nakasagana ka, mang solusyon. Luapay mo't kami na nga, di ka lamay kanin, ti maadanin, ti permanente nga magtrabahoam. Pa-extra ka. Kung na rin, nakanaduti, nakaplayak. At pagsarkak, makabulan laing, tulungan, madimanin. Baring adan tumitlaing. Kitkas pa nagsupapak ko. Itentad buwan niya kapag bahid ko pagkasarahan. Mika, pananta. Diya kasarak. Amok man ti kahit mong asawan, Jerry. Di ka di mahiliw ka niya. Kang kanayin ka kailiw. Siya nga natin. Kat gumatang ta na noon niyat masapol ta. Tapos saan tang nagluto ay dyan. Po dahil taman ti ko na. Gumatang lang ta. Mangbalon ta lang. Ano kahit mo? Diya kahit kadagit makandit ta ako. Di kahit ko kita ti. Basta pili ka lang kahit mo. Noon kahit mo kahit kumanta. Ito pagkatang mo ito pangrabian ta. Wow. Ini ka lang rin pagbayad ko ti kasera kon. Sikapit di makamot pag dinner ta. Kaon. Sige rin. Okay. Taksi talatan. Tagpa ko talatan. Drive to talatan. Drive thru. Yung kinakit ko manong name ti di magas iti masida ka iti pag-alalak ti sida man ken pulutan. May mas matlaan ko na. Hindi anda kami iti pagkasiraak manong name nakita nakmaten at yakin ko pakisaraan. Rolly. Ay, Jerry ko lang yung tata. Ay, Jerry. Agamit kami kaduan. Ni Beron, no biyak. Kahit mo sawan, may kam lang magrabid to eh. Agawit tumat lang. Ngayon mo kaspagarikan, kahit nang umihan, di umihan. Ang kayo mong matmati, di bagbaga ni Jerry, tata. May kamlag dinner. Agawit ak tumatlaeng. Dati nga rin di bagbaga ko, Jerry. Ay, no problem na ta. Dati ni. Sige. Tuloy mo lang tagkaserad to eh. Mabalil lang ako makakadyak di madildilay. Ni Beron manong name iti simong ba? Tata, kaya tiyo, i-advance meet duwang amulan. Ay, kit na may evidence ba nila? Kailangan mo na lamang aron, kit na masapong ko launa. Inruar ni Beron manong name iti pitakan. Nang tutdut manong name iti manuribo. Mano kada ribo. Dati nang malayan. Ay, kitalobulan nukon nato ya. Problema ng Jerry. Agnahid ka dito alungang bulan dito nga saan kang bibayad, kaputa nakabayad ka. Agure ka. Nagsorte ka man nga nakanubya, tikas kang kuha na, marok. Bibiyagan na ka. May kaming titrabaho tata. Iso na akit, nabitas trabaho na. Kaya mong ibipataliso na. Sayang no may batamisuna. Tikas kang kuha na nga klase ng babae, Jerry. Ayatem, ilalaem. Data, talaga mo't nga ibatpatid ko ni Veron. Diya kaya't nga mapukaw ko isuna. Ilak ka rin, makadisturbuwak ka na kayo. Hindi ka. Manong Nemi, nangrabi kami with drinks, ng shot. Mang-shot kami. Tapno nawawild ka.
nagbanyas si trabaho ko. Banyas kami no totoo. Among Jerry, iba't patig ka unay-unay. So, ang yaman ti ka sa pulang, kwartaman, pamateg ko, tibagik, ti amin-amin ko, wag lang ako magsikuga. Nag-control ka. Takayat ko, adaan kanton ti na trabaho nga permanente. Sa adan tumaten urnong ko. Kino adan tumat urnong mo, mabalintan to ti kalsa, agkasara. Mangipatakder ti bukod ta balay, at pamilya. Pero iba't patig ka unay-unay. Narunay kanyak, Jerry. Oh, Jerry, pero hanapit sa pula, manong name, ikan nakatikwarta, itad na pa iti bagina, kat nagpintas ni Veron. Naman pa inauna isuna iti talo nga tawan nga iti siyak, manong, yung hagmadlaw. Gabot lalaki ak, medyo mature ba tilangak, so nga ore inauna ni Veron, ngayon tinasken manong name, kat agbatog ti barukong, ken barukong, ken agbatog ti pusong, ken pusong. Napagustuhan mi tirik nami di nga labi iti namin tuluagon daway sakam naturugan. Iti parbangon manong nemi nagsarunokam nga simbrek iti banyo kalbasan na alaman na yun. Isun tinagbalin nga sex exercise mi kada di nga agsapan man. Gawin akong life sa jibalay. Tapos nung ikas takit makamakam ko di oras ko nga pag-opisina. Sweetheart, thank you, ha? No problem. Baka buti patpatay ka. Okay? Kalaga ko mga mitagsapal trabaho. Uy, nisod obrak. Nisod na lang tanya. Kung pag-udaod ko, pag-pletek computer. Oh, manaya to yun. Ininuto mo, 3,000. Opo. Thank you, sweetheart. May masalag di babae na sikat kasta. Kinasiyat mo. Kasi rin matawagan nak ni Nanang manunimi nga da iti probinsya. Ana, nakasapol ka trabaho mo, anak. Nang, no adan to may pawid ko ng kwarta. Nakasapol sa trabaho dyan akong kulayan to. Ay kasta. Eh, pakalang mo ti basap-sapol mo ta. Pagbayad mo kaseram ka dada, dumapay. Ada ni Beron Nanang. Nagsaya atin nga Beron no kasta. No ag-date kayo, so pati makamo. So amin na. Nag-advance pa yun di 3 months kada ti kasera. Eh ba nyo nang? Tiko na kon. No adan to maipawid ko akwarta kada kayo. Adan trabaho dyan anak ko na yun to. Yung kas di manong naming nga na atap. Ti agsapol ti trabaho. Imbag no, anda ni Veron ka na dapat ni Lito manong. Ti best friend ko. Isarek na kami na No, anda bakante ko isarek ka. Imawamet. Bayam, tanawan sa kang bakante. Ha? Sikat alaik. Isikat may isang recommender ko. Gaman Lito. Amang set na mga rot. La. Di ba, iparit ni Veron nga, ginom ka. Ginom talahain nga, tamat nagpartek. Ewan gaya. Kanot na audio. Ito na minsan nga lawas. Kinaibak di balay siya. Amon, tabinayadan na upat nga bulan nga bayad ti kasera. Sa pala ng 30 at 3,000 ang nagibati. Sa, ado ti itid na. Sayang pare na maimbatam ni Veron. Huwag ka rin. Imapi ko maimbatak. Ano pala sa pulag kang kuha na. Amin awang kanyak itid na. Tibagi na itid na. Tibiyag na itid na. So nga, pare, naswerte yan. Kaya sabi ko tamadanak tumatin sa trabaho. Kalbasan lang ti makabulan manong name kas di nga awan. Kinasarita na kumanin, Veron, tinawagan na. Ang kinatanjay ko na, ti may isang restaurant. Isuman na ti makamo. Special na ito yan. Abing special ko na. Wala tayo class ng restaurant. Nakadung special nga potahan in order mo. Nga dapat ara.
Dikat kahit nasawan, iawit ka man sa di pagkasarak. Sige, para ti maudi agundaway. Maudi agundaway? Kahit mo sawan? Ano adam mapasamak man ng kalatayin ito no madamdama iti kasera, maudi agundaway. Maulit to lain. No, agbakasyon na. Papanam? Naprobaranan ti aplikasyon ko ti abroad. Ag-abroad ka? Pumanaw ka? Para iti pagsayatan na. Pabayad na kapapataba. Agkon content da, damilinda kini yung. Di tamat sirok ti studio at pagyanan na. Damilinda kini yung. Madamat pa nagkon content da. Na itulit at drama. Manong nemi at dagayang panggep ni Beron ngagtrabaho di abroad. Ano pala sa pulong ti sweldo nito eh. Times 3, not that di abroad. Or times 3 kada times 5, times 10. Again na tayo ta. Anos lang, sakripisyo. No, dito Pilipinas, ori 5 taon, jak pala makaurnong. Ngayon no, that di abroad, 2 na 3 taon, kompleto ito. Adan to house and lot ta. Adan to pa yun na dakila pangrugyan ta. Oh. Pero, kasi nung ano din, no, awang ka, agad ada masapol ko. Katatakot sa abroad. Alis na malagpawit. Kaya, ALBC. Western Union ko. Nakalalis to di ko. Remittance. Kababay mo ta. Isong ikalikago mong at trabaho mo. Taimbas nga itid ko keng ka, urnungan ta. Kasi kag trabaho ka, suportaram ni nanang mo di probinsya, agad nung kamay. So kakaling hanggang angaw. Panawan na. Sa pulan na ito'y sudard. Kasi nung ano doon, numailiwak. Kinaganos ka. Mabalin tamat, tinawag. Video call. Mabalin ka nga ron, nag-sexta, through video. Loko ka, mabalin tayo, may parit. Igawid ka. Hanan ako nga may igawid. Naka-schedule yung flight ko. Ito, biniglanak mo dilatan. Maganda kayo din, uminuntan. Sa gawid sa kasera mo, jak lahat ng arun ng umyan. Kaya agpapasta man para iti maudi gundaway, sakbay nga makadalo na akong sa abroad. Manong nemi nagpapas kamot nga manen nga nagpatnag. Kadi di mapanen manong nemi intulod ko isuna iti airport kaduwak ti best friend na. When? Kat binilbilin na. Oh, friend. Makamukha mang gwardya kini Cherry, ha? Ha, Janet? Ano talaga kahit mo pag-gwardya ni Sona. Di gwardya ak, Beron. Ngayon lang lagi ba, ma? Hangko kang kanay na makita. Pagka-jackback kita, mabaling mo tawagan. Sige. Si Dart na karatin. Cherry, ha? Huwag, no problem. Lumampay, dakilakawak, bawang ka. Matawagan nakmet. Makapag-video call ta. Nalaka lang. Sige. Karatin. Sing-singpet ka, sweetheart. Nagananad ka, met. Ore siya kak, sing-singpet ka, met. Baka nung makakita ka doon dyan, kaya sukat na. Hanto mapasamak day ta. Kabuta siksik ka lang tipat patag ko, Jerry. Hindi makapanawin manong nemi kat nagkuyog kaming kini Jeanette. Tapi manaw iti airport. O anan, Jeanette? Panamon? Kinagawin ako na. Awan pa'y boyfriend mo? Awan pa'y. Agore ka. Ano nga tanong? Habang naawan ni Veron, kat si kapay lahat. Gago. Kahit mo tumpain ka. Ang balit ang kayo umayat. Kahit mo sawat. Noon niya ti awan hanga maitid ni Veron ita, tawan ni Sona, itid ko keng ka. No kwarta, hanga bali atag pauitment ni Veron.
Ano nga anang pa nga ron? Kaya na may tad. Kapag adayo met. So, mabaling naman nga rakupen. Mabaling kamat nga agkan. Lapadasem, padasem, tatungpain ka. Loko. Ang pahinga nakatayab nga nakadayo ni Veron. Daitakan, kumit-kita kan ti kasukat na. Siyak peti pilyem. Hindi mo kayat? O, kasano kumakayat ko? Oh, Jack kayat. Kapot na Jack kayat nga. nga agaramin kakatsak peti pagarabinam. Na masaktan di gayam ko. Loko-loko ka ha. Makita lang, mamuak lang. Anda sa bali nga babae, tibiyag mo, makita. Ipulong ka. Nabigyan sumit nga dito, di nga aldaw, manong name, tinawagan nak nilito. Pare, ag-report kayo ito lunasin. Ha? Ando na kita na-lay off. Kaya nagkasapulan na so may sakang alay. Peso, un. Ang pagpada sa department, di ka kahit nasawan, agpada tayo pagtrabahoan. No, gabay tayo nagtrabaho, di so. Pumayad man, best friend. Yada trabaho ka na din. Anda na. Permanent. Kat siyempre, rogyam iti agurnong, tapos na nagasta, kat dan tumat itipon mo ti ornong ni Veron, kas pagariganta, panggap yun doon kasar. Kaya na dahil may point mo di probinsya. Basta nga ron, tinapasamak manon name kat kastaon at tiragsak ni Veron, hindi mamuan na. Uy, yung bagman tayo madayuak. Kitam kat iti dayok kat kapya. Anda matindinting nga trabaho. So nga ron nga nasayat ni Apo Diyos kanya, kunak mo. Dadan trabaho, saan na ka mo burburing, mangururay ka, ada pagpalabsak ti oras, kahit ada pa'y sweldo, mabuti mo libripatan ni nanang mo ha, pauwitan, ito mo na ka sweldo, pauwitak to. Kan makagbakasyonak, no adan ton maabot ko ang sweldo. Mailiwak mo sa di probinsya eh. Nga mi di awatik ti sweldo nga umuna manunay inang ipauwitak latan kininanan. Kahit ti kwarta manunay mi anta kaniyak, pare, mapay, kas panagyaman ko keng ka, maalaan ka. Daginom na. Ito ka manan, inom manan. Sagay sa talang ang beer. So din no. Kada di mata, napindas nga pag-inuman. Napang kami ti may isang restaurant, panong name resto bar ko na. Ada na kita GRO, ada man kita waitress, nasaan ta kaya ti pairwar, ta GRO lang ti mairwar. Apa dito ti mayanta? Mailiwak nga ron sika. Barbaring no, anta ka, ingas ni Beron. Speaking of kaing-ingas ni Beron, dito umay dito yung waitress. Wow, ubing nga Beron. Hello sir, anong order niyo sir? Waitress ka? Uno GRO. Waitress sir. Ikat saan ka mabaling irwan? Haan nga mabaling mitamang kitebol? Ha? Hang ka malang mabaling nga irwan? Sa kam la rumaren, lumalpasan ti duty mi. Duwamang nga beer ken na dali imas nga pulutan. Ipitlumon tapno isikamet di ba kayat dun makitebol. Una sir, ngam nangin na lang di ladies drinks. Okay lang. Basta gabay ta. Siya gayam ni Jerry. Siya mo ni Margie. Hindi agiinom kami nga talo manong name pasaraya. Ibabak ti dakulap po imak manong name kat makarawak ti lupo na manong name ta naka-short. Ala, manong Jerry. Naglinis ti kutis mo. Apay, kahit mo tigas nga trabaho. Di na bilis ko mo dahil di eskwela. Estudyante ka. Mag-unuwak pa sa akong tituloy tagbasa. Nagrikat kami tibiyag. Ikaw ahit ka di balayo? O dayo di balay mi, di probinsya. Nagkaskasera. Naging nga rin pagkaseraan. Nadaan namin na magatgatang. Sakit manulat sweldo. So ano, ada na kita magtititip. Thank you. No kayat mo. Ikang katitip. Ngayon di pa isa kondisyon. Ano di pa isa kondisyon? Umaya ko minyan di kaseran. Kasano kuma? Kumanay kang karating nga tip? 3,000? Well, meaning I love you. Ala, sir. Jerry, tinagan ko. Jerry,
Muinumak pengar ti dua, tapno tallo, ngasut kaya ka tallo eh. Tapno, makapag, sana ka makapagsano ko. Ket ka man mangalamang nga rin eh. Para ka dapat sagtitilo sagtatalo tayo. Iti nakapanawan manon name ni Margie kuno kanyak ni dito. Pare, amom dararamid mo saan? Apay, damo nga sweldo. Ipamo ti babae. Sikawat. Loko to yun. Nagsayang ni Margie. Ubing. Ubingan na. Naimas ti ubing pare. Dumaki ni Veron ta medyo natainganan. Kasano no mamon ni Veron? Mamon na nagipulong ka. Ang kumagarot aramidan ti nagipulong. Ngayon no saan nga siya ti nagipulong. Makadda ba kakita-kin ka? Sikaman. Di ka guno ni kadlatan. Panahon ka pagid din. Muna ako. Sigurado ka? Oo. Baka mataka-disturbo ah. O sige. Ngayon dito tibagdakin ka. Di mo sayangin kumani Veron. Pare, gagangin lahat nga tao, mat-isuna dito eh. Di naman kayo tasawan, nga isukat ko isuna. Nangyada mo, baka ma-inlove kang kini Margie. Basta, o sige, makamukan. Abi ako, matanda ka duwam. Ko na ni Margie. Imo na eh. Ay, nasiyat mo. Amom, kontrabida isuna. Apa ko naman kontrabida? Kumus ilap kanya. Liblib yan na. So, kahit lang mapintasan kanya. Siguro umapal. Di kahit ada ka magkatebol na. Habi namin hindi mo iyalaan. Nasiyat mong tawanan. Let's go. Natoy. Tsaka serang. Uy, urayan pa ito off ko ah. Dandanin. 15 minutes na lang. Oh, sige. Okay, urayan ka. Hindi ka sera ba? Uy, basta sika. Basta itad mo amin nakasapulak, Jerry. Itad kumat kang kanuan yaman ti masapul mo. Manong name iriday di nga rabi iti pagkasaraan ni Margie. Intad na ti amin manong name. Nakaimimas na babae. So nalang at saan nga virgin. No kasano ti imas ni Veron, manong naming sila na imas pa yan. Mas na imas ni Margie. Dani Veron, manong naming sila dari kita panagin ko na nga asog ka na rin ngayon ni Margie, manong galing. Pero tuyak. Intuloy ko manong naming tinagtrabaho, kada dari kita gundaway, nga mailiwak manong nemi kendi Margie mapanag iti pagtrabahuan or oray to naagawid iti alas 12 trabii sakto manen umyan iti kasera kada di ka daway manong nemi nga maladawak nga report naladaw ka man amo ka di nga mawarningan ka awang pa makatawa mo lito inserek ka dito ng mawang basol kon. Hanggang nga matulungan no, may saka karigiti may kat. Hanggang mapaling nga may kata ka. Namuna kit hindi adda pagtrabaho ko ako, sambat nga lamang ipapaot ni Veron kanya. Kaya ano mga kwarta? Ada ornong mo? Pinauita mo ni nanang mo? Na minsan lang. Nidida mo? Masweldo? Paunay ka matin, Cherry. Kas kala, di ka mawatan. No, ada sursuro mo no awan. Ari nito, hanggang ka po ada, insarek na ti trabaho, kat kasta pa nagsasawam kanya. Gayem ka, kat masik na unay ka. Saan nga na siya tiraramidam? Umuna-unay, ti kwarta pagbabalugam, ipipam mo kini Margie. Sikan sa mo, baybayad kasera na. May bayadan di kasera, may bayadan pa di kasera na. Di umornong mo. Sakit ka na yung kadsay. Ijay. Baka no, ipatpatampay ni Margie iti kwarta. No kasta nga mapagustuhan ka. Mamamlito. Dapat patagan ni Margie yung ni Veron. Baka mahuyong ka kani?
Anya tayo mo, ang mga nainton awanan ti kwartam kat saan nakayat. Kat numaamon ni Veron, anya tayo naman na yung ngaramidan ni Veron. Di na man bibiyangan. O sige, data sa nga di na man bibiyangan, gayem ka, ngim iti data. Ngim kapot kastat sa nga di ka bibiyangan. Awanan ti gayem mo, wag na nga tilito. Saan ka lang ang pag-ibiyangan pa? Kaya na kumanawang ka. Naging kang anong name nga talaga nga isyak mo ti may isang inikat na kalpasan nga nakapagsweldo ak. Anak ka nung nag-report iti umayng loans. Apay man, sir. Adon na kiti warning mi kayo. Adon na kiti liway mo. Mabaybay ang trabaho. Adon na kiti kang kalayan ka ma-late. Sir, ikata kumata sa balik kong daway. Alpasan ti decision. Sikat ti may isa ka na kinimikat. Sir, please. Awanan ti please. Nalpasan ti decision. Nabin ando na kang winarningan ni Lito. Yung saan ka dimgit kang ka. Hang ka dimgit kang kuwana. Sir, I'm sorry. Pili mapahanak manong name itayan ni Margie. Oh, sweetheart, nagsapakan. Di ka naman nagtrabaho? Katsi ka. Siyempre, napiyata na. Kadiring ko lang. Inakto ti may isang trabaho ko madam na ba? Amumot nga duwat trabaho ko, balang kan rabi. Awan akon. Ano? Awan trabaho ko, nagkatak. Oh my God. Oh, anak ko. May liwakan ka. Sus, saksamat din pangipapasam. Iti kaawan trabaho mo. Sweetheart, I love you. Among ka din nga, sikat ay ko, nimbas nga ni Veron. Sino nga Veron nga magbagam? Adanubya ka na abroad. Sikat kay kayat ko. Manong name niya pag-isumot nga gring ti cellphone ko. Ni Veron. O, sumatam na ta. Hello? Veron? Jerry. Kaya mo. Adak di trabaho ka. Kasano ko mga iba ka mga dakat trabaho kat naikat kan. Kasano nga na mo, mahanan na skan pa no apay nga na mo. Nusidnot na yung pakamuan niya. Adda ka dita, kasera ni Margie. Saan ka di? Ay, kahit ko mangig amis mo ken ka, Jerry. Malaksid kanya kada ni Margie, san? Ado da kiti amok. Ore sa mong ibaga, ore yulbud mo amok. Nabaybay am ti trabaho kapo ni Margie. Ni Margie ti ipanam ti pagbad manugam. Imbes ko mga ipawit mo iti probinsya para kininanang mo. Imbes ko mga urnongin. Saan ka di nga nagtulagan ta nga gurnong tanga doa? Imandat aramidem. Beron, kahit ko mangigan amis mo ni Margie. Kahit ko ni Margie ng mitisika. Ang sakit naman. Naman. Sige, Rodel. No, kahit mo ni Margie. Goodbye. Hello. Awanin. Kinupad na. Apa yung speaker mo? Dinamag ni Margie. Kitat namang muna nga pagsaritaan mi. Imbaga kayong kuha na kayat ka nga amang misuna. Oh, tuloy ang ligaya. Oh my God, sweetheart. I miss you. Diyak ba sa ako? Awan timod. Mabali mo ti pamanaw. Apay papanahon lang. Kaserek na to eh. Anda karbe ka mang panokin ka. Di ka ni mailiw ka niya. Uno rabilang tikayit mo. Uno tikayit mo kay ada inom mo. Di mo pa naggumatang iti inuman ta. Ha?
kalpasan na uminom ta, mangal daw ta, sa tanto, aramidan man yung aramidan ta dati. Saan ko nakayat akong kwarta na? Ha? Nanging mo kaya't kalahing no, ditubukan niya ka kwarta. Hukas ta, rupa ka ti kwarta. Dahil ito ti trabaho, Jerry. Kahit ko lang ti lalaki, no, adda pakinabangan. Ngayon naon ti pakinabangan, ken tao trabaho mo, wala ka palagsabog trabaho. Tadanto na da trabaho, adanto man intad mo kanya ka kwarta. Sige, itayak tumanin ken ka. Agawit kan. Pumanaw kang kunak na nakikisak, papulis ka. Paji, yung sakripisyo ti relasyon mi kiniveron kapukin ka. Ulitek, tsak pagan ano ti lalaking awang kwartana. Tasyak ko mga ortimang biyag kang ka. Wala pumanaw kan. Sa lawasaw ka ba't ka babae, ala pumanaw kan. Nakasimple. Baga na ako mga tilalaki nga samat pakiranutan. Apay, gabutan na laing ka. Apay, bagang tibagay mo nalaing ka mang sa kanya. Adupay dito timas nalaling MC ka. Kwarta lang. Sa pulag kang ka. Gabutawang kwarta mo. Get out! Tapos kailangan lang natuktukan ng bisto ko, mano. At tawagak ni Veron. Agpakawanak kang kwana. Nagpakawanak, ikan nagtisabali ka chance ko lang. Unattended. At akong makontak. Beron, happy mo nga saan ka makontak, Beron. Tinawagak ni Lito, mano. Sinong bata na? Abay, namasapon mo. Gayang... Nalpasin din pa nagkayam ta. Gayam ka, idi, saan itan? Lito, mabaling ka din ang sarita ta. Kaya sasalita ta. Mabaling ka din umayag di ta. Tapay. Nadatak ka na problema kay. So, umayag ka. Ang problema ka, umay kakanyak. Idi bagbagaan ka, kunang nga awan ti bibiyang kuking ka. Sorry, friend. Umayag di ta balayo. Umayag. Napanak nga rood manong name kada ginatang ko nga arak. Pulutan na lang kurang na pare. Minom ka lang ha. Ngayon tsak, hindi na mapainom. Awan timod kong uminom. Sa kasto yung oras tsak kaya. Sige, iramid ang katpulutan mo. Midagsang sa ako kami ng uminumak na pulpulutan at manong name. Inistorya kang kuha na tinapasama. Tinawagan na kagayam. Di mo pala inadmitir ko mo. Ngayon mapin orat ng bagam, nga kayat mo, ni Margie ng mitisuna. Nga natabasama ka ulit na. Ito yung maamuanan ni Margie nga pagsapula mo, nga natabasama. Binagbagaan ka edi, Jerry. Nga saan ka basta agtalag, iti asinuman dita nga babae ng runod kasjak ni Margie. Sa mga GRO, ngam kulgel. Haan? Itataawang kwarta mo, nakasapol balin sa baling nga lalaki, nga ada kwarta na. Di mo lamadlawon, narupat kwarta na di ka babae. Sakit akong pagtrabaho mo. Unarot. Kati, tawagam ni Veron, pakawan ka, dumawat ka, another chance, di nga rin makontak eh. Tsaka kung makontak iso na pare, blinakal na kon. Dahil ang arti ko na kang kaidi. Nakagasgasat ka tadakas kiniveron nga girlfriend mo. Kung kang kaidi, saan mo nga sayangin? Tasayang na mapuwakaw mo. Ita, di sayang. Ngarod, sayang. Napanak ki ni Janet, manong name nagpagpakaasik ang kuwana. Tugaw ka. Namasapol mo. Pangasiman. Tayo bagam kini best friend mo ni Baron. Nga i-unblock na. Tapos na makasarita ka, makontak ko. So na. Ito lang nga nagsarita kami.
Kabuta na muhak. Ngayon China na kan, nga Margie. Nagkasam ti pa nagmalas mo. Awan trabaho mo. Awan ni Veron. Awan pa ni Margin. Nagkakaasi ka man. Sinayang mo ti kinasihat ni Veron. Uy, ngarat. Kahit ko kumantag pagpakaasi ni Veron, ngikan na kiti another chance. Kastaman ti kunak. Mukasarita na agad daw ti another chance, last chance. May kam kadi pa lang kunak. No. Nasakit para kayang kuha na tinaramin mo, Cherry. Nagbali nga nakasaya-saya at nga babae kayang kanibaron. Nga man niya tinaramin mo. Sinaktam iti kastaunay. Imagine, imbaga mga mismo kayang kuha na, nga kayat mo nga amang ni Margie nga iti suna. Di ko mga mininaramid mo, sorry, bamte, sina ko ni Margie, si kalatan, jak to kayatin, jak to ululitin. No kasi diya kumat inaramid mo, awang kumat problema mita. O na kasi diya inaramid mo, kayat mo, timay sa nga prostitute, GRO, cool girl, inimneberon, nga nakasay-sayaat. Nakulapan na, di panunod ko eh. So, ano mabaling nga makasalitak man ni Veron? Dumawatak. Iti another chance kang kuha na. Hangasin sinan tinaramid mo. Nasakit tinaramid mo. Kada diyan nga sakit, isumot din tinang pukaw nga namin pinsan ti panagayat na keng ka. Saan na kan nga kayat? Saan na kan nga ayaiten ni Veron? So nga tinaramid ko manong name nagawidak dito probinsya. Nagpagpakawanak bet kininaan. Nangyari ito yung naramid mo baro. Nakasaysaya at ni Veron. Samukit. O nga rin nanang. Nagbabawi akong laladawan ti amin. Nanang, dito yaklatan. Sumapulak ti trabaho dito. Ken sumapulak sa baling ng babae. Dabarbaring numalipatak ni Veron. Nakastrekak manong naimi numampay na babalaing ti sweldo nga matlis at tapang namnamakin siya naskin katapusan. Ano kasta nga sweldo akon manong naimi ng anak ko. Dito ti para kada kayo. Dito ti para gastos tayo. Kinidulin nyo man dito. Idulin nyo ha. Kita ibang kumkuma. Idulin nyo tanong adunton, nakto ibang ko. Kahit manungarti na bati ako wartam. Alaman ko ito makalawas nga ba nag-obra. Di kan sabi ka ninuman. Sakpa minsan langin na. Awa may tadarak. Sa mo talaga makontak ni Veron. Ulit-ulit kami talaga nga madi. Wala anak ko kita. O mga aramid mo, ano talaga nga saan na ka nakayat? Anong arteraramid na mita? Sapsapul ka kasukat na. O, bakit interest ko? Hadag di babae na, na? Sla, o mo tinti, marik na urge ko. Puro yun, makita ko mga sexy, kasla o na nyaman na kanya. Na umaam nga tanat, babae. Dahil ni Veron, idi, sa ata kasukat na. Banyo na. Trabaho ko latan, diretso, trabaho. Makatawanin manong naming nagtrabaho kat makasta maparak agibang ko iti ornungan ni nanang. Makaisa-isa makbata. Kita makadlang ti ambisyon na ya. Alis to makarunong. Ano, minumak man, adala mga yab kanyak, bang pagusto lang sakla, pumatak diri di may sa gusto na. Mamanumet. Diyak man nagsigsigarilyo. Diyak man bawang kumatgatang ti maururaga nga babae. Kitsang ko lang tamaripipatan ni Veron Manunay. Pasay tawag kag med ni Lito. Pare, kumusta ka? Stoy. Katsiga. Dito probinsya ang trabaho. Sana siguro may katag-retire tutuin.
Pahanak ba't nga agap absent, jakpat maladla daw. Very good. Pasaray manong name ni Janet nga gayem ni Baron ti tawagan. Oh, kumusta kan, Jerry? Gustoy, probinsyano. Gagangay lang ti sweldo. Kaputaan ti bisyo. Daman sa kabasit ng mornong. Kaya nadakaduan ni nanang ko. Tadak man titilan nana. Ket, kumusta di boyfriend? Ay, girlfriend mo? Kumusta di girlfriend ko? Sino? Ako man ti girlfriend ko ha. Dati ha. Duwada idi. Ni Peron ka ni Margie. Di mo ipalpalagip tinapalabas yan. Ang kabay nakanubyat sa bali? Maamon? Laklak-lakay klata nga baron? Ako man tinteres ko karang di babae. Inakit mo sawan. Nilayang Veron, kada iti pusok. Panood Kendrick na. Uray no saan na ka nakayat. Di mo kadamagin kanyak, no? Dan kasukat mo kang kuwana. Nagadungan lalaki nga gar-aram kang kuwana. Halisto nakalakain sukat. Awang pa 2 bulan, sibo di awang komunikasyon yun, nakasapulin sa bali. Awan di maraming ko ano kastaman. Janet, kaya nagsarita kayo to, idalo mo ito pa kumusta kang kuwana. Sapi ko mata, naragsak isuna. Iti baro nga, love life na. Duwan nga tawen, manong naming, at di probinsya, trabaho, kansyawan nak nga rin di kati kasinsing ko na kasta nga makagat kami nagtitipong ng giinom. Oh, kasi ano mga rodeta? Ha? Talata ima mo ito susarab? di ka pa mapan umur-oragan, kadagit ba oraga? Amon kasi. Kit lumaklakay ka, tama talang nga ako. Kahit mo sawan, hanggang nga kasawan. Na, no, dadto dumting nga babae nga asawa, dadan to. Aging kang itimay sang nga parbangon manong name natugtog tiri daw ti kwarto. Yan, yan. Bumangon kan, nasapa mo't lang ang akuan. Eh, nasapa kan, bumangon ka, nasapa kaan. Ano ti pagbagayo na? Numambisa ang kaso ti oras pa ririing mo kung sa paam ti bumangon. Apit ko mga sapait. Ano ko maubrak? Sa nga ili manak. Iti kasto yung oras. Kaya nakarikit para bangon ti danon na to. Ti namnamahin na akit aglawag ko man ang handa per dyan sa okay mo ti biyahe. Sino? Lakit bumangon ko na. May mangon na manong nimi. Lalalang ka malagdrampos atap naman murmurayan ka. Toothbrush ka basit. Alangan mo nga makisarita ka nga nakatoothbrush. Sino mo datayat? Itong palkalatan Hindi mapana ko niti salas manong nimi. Veron? Veron? When siya. Ana, kumusta ka? Gusto nagbalbaliw ako. Nagagat na singpetak. Adon ti ornong ko. Dadangar ti kunada. Kuna ni nanang mo. Ada kami nukasyon may kininanang mo. Nanang, adukayam kami nagsyon ka ni pero napintuin lang baga kanyak. Dadangar ti nagtula kami kayang kuha. Nagtulag kami kuha. Eh nangasawain, namun monitor matlang ni Baron, noon inat-aramid mo. Kit kaputa na paneknekan na nga talaga, nga nagbalbaliw kan, kinawan sa bali nga babae, ti biyag na, wano biyag mo, isang ni. Pero nakaurnong kan. Nakaurnong akon. Mabalintang nag-asawa. Yes!
ko nakalano masayang. Nakasayang nga talaga ng tultuloy nga mapukaw ka meron. Nanang, yung kapalabas si dita kwarto. Ganun wala ta, akong pa turog na. Laring ka rin kwarto yun, ta maturog isuna. Maturog toon madamdama. Adat nan ti irut, ti arakop tunggal may sa kata kami kinipiron, ken paut manong nemiting kam panagkanay. Kasla kahit mga bruten ti manong atawen manong naming sa aming naramid ti kasto. Saan metlangan na sayang manong? No pa manong atawen nga sinaysayang ko, ti kawan ni Veron iti biyag ko. Kastagayan ti kinapudno na nga nagayat manong. Nagtultuloy ti padang ipatag na kanya. Kabayatan nga monitor na noon niya tararamin. Siguro manong no nagayatak sa baliwan nga babae ket sang nga tamang ada kami matlang katuluyan kani peron. Ngem ka po at nalawlawaganan ti panunot ko manong name. Dito tiga po na no apay nga nagsingsing petak gabutak parparik na kanya kidi nagsublin tumit lang kanya ni Peron. So nga kami lang tinag-asawa kay nagpamilya kini Veron dito sidong ninanang manong name dito yung probinsya ta tultuloy ko na nagtrabaho idin to taniya Veron inusar na manong name ti po una ti urnong mi nga nagpunan ti negosyo talo manong name di kita anak mi ket ninanang iti mga asikaso katakwada kabayatan ang trabaho kay nagnegnegosyo met ni Veron. Dito nga rod manong name iti pagkasalita ket sabi ko ba taddamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti patak nga nagdengeg ken nagbuya more power to your program. Tingor tagyaman ka pagaya mo Jerry.